Satu, Riptini, Kutas. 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 Satu, iba ilu lamang mga text-text American Jews maker iba ilu satu Saan ko naman? Pwede pili na mga dyan. Ano ka kukuha ko sa kita? Walang yaon. May kulis ko, hindi ko nabuha. Hoy, sakit diri? Sakit na ha? Na ha? Inanaon? Nagilok ba? Ano? Ano diri? Nagilok. Ano? Apa? Kanin bigas wala? Kung naman po may grabe kayo, ano ba? Makikita mo. Kani? Na? Kayo. Pero di kayo? Naman po may grabe. Sige lang kayo. Ito magikiro. Katong tiguwang. Operahan ko nun siya sayangan ng 40 mil kapin. Eh senior. Kung ganina ba? Di ko nun siya eh. Ano lang ko nun siya. Wala rin pa kayo. Barato rin ka. Kasagaran, nagbatsing ko kayo sa mata. Di senior man. Maya, perception yun. Mahit yun. Makita ang pili. Nang mahal. Kuan. Paswab test pa. Kung nasuyo ka hospital, magkaswabdes ka. Nagpositive ka. Sa araw ko tambal. Diretso ka sikop. Wanted ba nga? Wala kayo diri no pikas no. Kanin. Kani. Kani. Kana. Wah, ulakit. Kani. Wasa. Kani. Kana. Masakit. Eh, tingnan lang kung ito wala na. Ato ng titiun. Kanin, wow.
may sakit ang tuo. Kanino? Hindi kayo klaro ang tuo. Wow, magkabas-babas sa kanya wala. Kana, katulpa, sakit. Ni minor. Sa minor kay, suyukon mong good sa kanan anak. Kana, Wah, kana, kani, kana. kena dia sakit. Bila nak Pila ka minuto.